Ka-Love. Dito po ako sa bahay. May papakita po ako sa inyo. Pupunta po kami. Dito po, mga bulaklak. Mga bulaklak. Dito po kami. Mga bulaklak. Tapos din naman po tayo sa kabilang bulaklak. Pupunta po tayo dito. Ang ganda po. Ganda po dyan. Mga bulaklak. Yan, dito po kami. Yan. Si Papa po nagpipintura. Guys, nagpipintura. Si Papa. Papa! Papa ko siya. Hello. Hello po. Yan. Yan. At dito po kami sa may masitas po dito. Tapos papasok tayo sa loob ni kananay. Yan, dito na tayo. Tapos parang video. Opo. Yan guys, dito na po kami sa loob ni nanay. Dito po yung kwarto ni tatay. Yan, ganda dyan guys. Hi. Yan, tapos dito po kami sa ano po. Lalabas na tayo. Sa kay Lolo, pupunta po kami dito sa kay Lolo. May ipapakita po ako dito. Yan. May ipapakita ako ng baboy na nakain. Yan. Punta na ako. Yan, dito na po kami sa Lolo. Yan po yung kambing sumasabsab. Dito na po kami. Yan po yung mga manok. Ipakita ko sa inyo guys. Dito po guys. Yan guys si Lolo. Ano guys si Lolo. Dito na. Yan guys. Okay. Yan po guys yung mga isingga. Luton. Hey! Yan, dito po kami ising ni Lolo. Dito po kami sa ising ni Lolo. Tapos pupunta po kami dyan. Ayan po yung mga dog. Pupunta po tayo dun sa baboy. Yan. Yan po kami. Pagod na po kami sa baboy. Pupunta po tayo sa baboy. Marami po tayo na dito. Kailangan natin tingnan guys. Pero guys, ano kasi dito? May itik, may kambing, may baboy. Yes, yung baboy. Yan yung baboy. Yan. Baboy. Lang guys, uuwi na tayo guys. Yan. Pauwi na tayo. Dito na lang tayo guys lalabos. Para ano. Yan pa. Punta na po tayo guys sa bahay. Punta na tayo sa bahay. Sa bahay. Dito na po kami sa bahay.
Nandito na po kami guys sa bahay. Papunta na tayo dito sa bahay. Yan guys. Dito na po kami. Yan guys. Dito na kami. Nandito na po kami sa bahay. Thank you for watching.